Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Khisz, and nagulat ba kayo? Nagulat din ako eh. Yes guys, gumawa tayo ng pop art makeup challenge para sa TikTok account ko. Ayun, nag-follow sa akin, nalagay ko yung link ng TikTok ko dyan sa baba. Follow nyo ako. I'm sure i-follow back ko din kayo. So, gusto nyo bang malaman kung paano ko to ginawa? Please let's start dun sa mga makeup na ginamit ko. Actually, ginawa ko to pabaliktad. Yung intro ko, ginawa ko after ko na mag-makeup kasi nga, hindi ko alam kung ano yung mga makeup na gagamitin ko. Kasi ginagawa ko siya, syempre, nakakapag-isip ka kung ano yung mga ilalagay mo. So, first, doon sa foundation, ito yung ginamit ko na All Day Liquid Foundation. Ayan, nag-Ever Velez lang tayo, guys. Yung mga ginamit kong makeup ngayon, hindi to kamahalan. Kaya okay mo nito na hindi gaano ka-expensive. Next, para naman sa aking eyeshadow, of course, yung ating bagong beauty glaze. Yan. Nakita nyo na to. Na-review ko na to. Ilalagay ko din yung link sa baba para dun sa hindi pa nakakapanood, makita nyo kung ano. Ayan. So, yun yung... Then, for my, ano ba next? Ito pa. For eyeshadow din. Yan. Natatandaan ko si Sheila. Si Sheila, lalagay ko yung link ng ano mo din, ng YouTube mo dyan sa baba. Subscribe kayo sa kanya. Bigay niya to sa akin. So, hanggang ngayon ginagamit ko pa rin. What else? Ito guys, Ever Velez na din to. Ayan, Ever Velez na, nabili ko to sa 7-Eleven. Matagal na. So, yan yung ginamit kong blush on. Then, for my kilay na ginamit ko is yung, ito din. From Avon naman. So, yan. Avon True Colors for my kilay. Sa aking, yung check eye, ito namang Shawil. Yan. Itong favorite ko to eh. Lagi ko to ginagamit. So, yun yung ginamit ko naman ng mga pang line-line. Yan. Shawil at saka itong Avon. Then, for my, tawag mo dyan, mascara. For my mascara naman, ito naman yung ginamit ko. Avon din. Avon Super Shock. Yan. Yan naman yung ginamit ko. Ano pa ba? Gumamitin pala tayo ng powder. Japan-Japanan. Oo, Japan-Japanan siya. Hindi ko alam kung anong title niya, pero yan. Yan yung ginamit ko. Na pang powder para finish niya. Kasi nga yung liquid foundation ng Ever Velez na, hindi naman pwedeng liquid na liquid. So, kailangan meron tayong powder na gagamitin. So, ayan. Durug-durug na. Pa ba? For my lipstick, ito naman. Ginamit ko is yung Shawil. Bigay ito sa akin ng friend ko na si Nenits. Lalagay ko din yung Facebook account niya. Meron din siyang Twitter. Ay, hindi. Meron pa lang siyang Instagram and Facebook account. Follow nyo din siya. Yan. Ito naman yung kanyang, yan naman yung ginamit ko. What else? Meron pa ba akong nakalimutan? Of course, naglagay ako ng headband galing sa anak ko. At ang nag-picture is yung aking anak, si Allelie. Meron din silang Instagram. I-follow nyo rin sila. Lalagay ko din yung link ng Instagram nila below. At for the brushes, ayan, marami-rami tayong ginamit. Kasi nga, medyo marami yung ginamit nating kulay. Kaya marami-rami din yung mga brushes na ginamit na. So, kung gusto nyo makita kung paano ko ito ginawa, eto na. Yan, panoorin nyo na yung video.
naman nagustuhan niyo itong makeup ko na to. Yan. Don't forget to follow me on my TikTok account, on my Instagram account, at kung gusto niyo rin ako maging friend sa Facebook, lalagay ko lahat ng mga link ko sa baba. And if you are new here, please don't forget to subscribe. And for my returning subscribers, again and again, thank you very much kasi nanood kayo ng video na to at umabot ulit kayo dito sa dulo. At huwag niyo rin kalimutan maglagay ng comment sa baba, negative man yan or positive, okay lang yan. Lalo na kung bago kayo sa channel ko, mag-comment kayo para naman mabalikan ko kayo at kung nag-sub kayo sa akin, makapag-sub back naman ako sa inyo. And that's all for tonight, guys. Bye! Sarangayo! Hi guys, it's me again, Khisz, and welcome back to my channel. Hi, Hello! Mitig na yung bag. Uy, mami, huwag na ako. Eto guys, sorry naman, nagbabasa ako. And you're here, please don't forget, mali. That's all for tonight guys. Bye! Sarangayo!